guys, kumusta po kayong lahat? Ngayon po ay magluluto tayo ng kinamatisang pata ng baka. Ayan guys, may mantika na yung kasirola at saka lagyan na natin ng bawang. Saka sibuyas. Then, sunod natin po yung luya. Then, kamatis. Guys, ngayon po ay takpan po muna natin siya. Guys, ngayon po ay lagay na natin yung patatas. Then, lagyan po natin ng pamintang bilog. Ngayon guys, ay ilagay na po natin yung karne. Pinalambot ko na po siya. Yan po siya, sobrang lambot niya. Pata po yan. Yan guys. Ngayon po ay taktakan natin ng pamintang durog. At lagyan natin ng patis. Then takpan po muna natin siya. Guys, ngayon po ay buksan natin siya. Ilagay na yung ketchup. Ayan guys, luto na po siya. Ayan guys, ngayon po ay takpan po muna natin ulit siya. Ayan guys, luto na po siya. Ngayon, transfer na natin dun sa lagayan. Ayan na guys. Wow! Guys, ito na po yung kinamatisang patang baka ni CJ. Ayan guys, luto na po siya. Maraming salamat po sa walang sawang suporta sa aking YouTube channel. Sa mga panonood nyo, maraming salamat po. Sa mga subscriber ko, mga nagko-comment, nagbe-views, mga nagla-likes. Maraming salamat po sa mga silent viewers. Maraming salamat po sa inyong lahat. Please, kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe, subscribe to my YouTube channel, CJ Vlog. At click nyo na rin po ang notification bell para updated po kayo palagi sa aking mga simpleng bagong video. Sa muli guys, see you on my next vlog. Bye-bye. God bless all. Bye.